first led ako at kaysa. So sana let us take this into heart ako na dati na town hall. This is our opportunity, our chance to let our provincial partners know. Kinabukasan, mahal ka namin La Union, sa 19 na munisipyo at isang syudad, iisa ang tinig. Dati ko na ako, na-set ako daton na yung pinagtipon-tipon nyo. Nga pagdidiskusyonan tayo, anya itipapanan tayo, anya itasapulan di sektoryo. Ayaw mi, nga maamuan apo paknukasta, nagijay aramidon mi nga aksyon, tumbok na, uno matirwan na, nagitay kasapulan, nga inidkasyo, nga nagitay kinapanunutan nyo, DJ apo pinagdidiskusyonan nyo. Sa at ngiti, La Union, El United. Datoy nga town hall meeting, tapno pagsisinabatan, pagkikinaawatan, no anya, iti maitulong, iti probinsya, iti La Union, iti kanya-kanya, nga ili tayo. Iti parong tagline, iti probinsya tatta, kat La Union, agkaysa. Kat mangnamnamang agkaysa, iti nga buo nga La Union, kapo iti mayat nga panangpa munokal iti amin nga opisyales. Sa bawat araw na ika'y masdan, tanawin mo isa diyang kay ganda. Likas mong yaman, kultura at kasaysayan, ipinagmamalaki sa buong bansa. El United, sigaw ng bawat isa. Asahan nyo, amin nga rasasyo, amin nga dawatan nyo. Italakit di, kaya lakit di Kapitulyo, kaya na ako Mario, awat di saan. Kaya tagyaman na, tagyaman na boss. Probinsya ng pag-asa at nitiri, La Union, El United. Let's go! Buong puso para sa La Union, tayo'y iisa. Sama-sama buo para sa progreso. Yamang kami ununay, tagitay member ta, naki-join kayo itata para daytoy nga meeting ko na nagkay-kaysa. Kinabukasan, mahal ka namin La Kami Union. nga maumang agdengeg ka na kayo, takitain tayo nga tapay aramidem ni amin apo nga kabalinan. Lumabalin, aramidem tay amin apo nang nangruna, no pagsayaatan, ti kaadwan, pagsayaatan tay amin. So nga dito na apo, mangpanagnig ka na kayo. Nga datoy apo lugar tayo tata, datay ko na tayo. La Union, agkaysa. Pag may saan tay amin apo, amin. Nga ramidin tayo nga programa, amin. Kapag sayaatan, ti umili, iti probinsya tayo nga La Union.